Magandang araw mga kaibigan. Ito na po ang ikawalong bahagi ng ating kwento. Kahapon, maagang nagising si Dianne at nagpaalam kay Doña Amelia. Pinuntahan nito ang kaibigan niyang si Nelia. Pagkakita sa kaibigan ay masaya niya itong nilapitan. Nanlaki naman ang mata ni Nelia nang ikwento na ni Dianne ang dahilan ng pagbabago ng kanyang mukha. Humingi nga ito ng tulong sa kaibigan para makumusta ang papa niya. Nag-aalala si Dianne para sa kanyang ama at iniisip na baka may magtangka din sa buhay nito gaya ng nangyari sa kanya. Samantala, sa bahay habang nasa kwarto at nagbibihis, nagulat si Dianne nang biglang pumasok si Angelo at naabutan siya sa ganoong tagpo. Sa ating pagpapatuloy, ating aalamin ang mga susunod pang nangyari. Pero, kung bago ka pa lamang sa aking channel, paki-like po ng ating video, paki-click din ang subscribe button, gayon din ang bell icon para lagi kayong updated sa parating ko pang upload. Sa nanginginig ng mga kamay ay dinampot niya ang telepono. Hello? Yes? Nag-angat siya ng tingin kay Angelo at umaasang lumabas ito, ngunit nanatiling nakatitig sa kanya ang lalaki. At dahil sa hawak niya ang telepono sa dalawang kamay, ay naiwang nakalantad ang dibdib niya para sa mga mata nito. Instantly, his anger turned to desire. Hindi ko nakausap ang papa mo. Ang sabi ng matandang babae na katiwala niya raw doon ay umalis ang papa mo kasama ang asawa niya at may sinadya sa bayan. Sabi ni Nelia buhat sa kabilang linya. Sa kabila ng hindi malaman ni Dianne kung saan itutuon ng pansin ay nakadama siya ng relief. Did you ask for me? Sa palagay niya ay safe ang sinabi niya sa pandinig ni Angelo. Yes, at walang maisagot ang matanda. Umalis ka daw nang walang paalam and she sounded so worried about you. Si Angelo ay hindi maintindihan ng sarili kung bakit nanatiling nakatayo at pinagmamasdan ang asawa. Her sensuality amazed him. Mira never attracted him tulad ng nararamdaman nito ngayon sa asawa. Hindi sa masidhing paraan. Sa mga panahong nagtatalik sila bilang mag-asaway, dala lamang iyon ng pangangailangan ng laman. At dahil mahirap para kay Mira na pukawin ang pagnanasa niya. Mira is an expert lover. Each sexual play with her is a competition. Kailangang patunayan ito sa sariling asawa na mas mahusay ito kaysa dito. Isa marahil iyon sa dahilan kung bakit sa kabila ng 3 taong pinagsamahan nila'y mabibilang sa daliri ang mga pagtatalik niya sa asawa. At isa rin sa mga dahilan ng ipinakikipagkagalit ng asawa sa kanya. He was cold in bed. Akusa nito. Whenever we had sex, I have never felt you unsatisfied, have I? Minsan ay sinabi niya rito. Of course, pagalit na hiyaw ng babae. Hindi mo gustong may maipipintas ako sa iyo pagdating doon. But that is not the point, Angelo. I need you. Tulad ngayon, pero tingnan mo ikaw. I am tired, Mira. Ang daming trabaho sa opisina. Dahilan niya. At saka siyang ngumiti. Anyway, there are other ways and means. Come here. No! Galit nitong sigaw. Hindi iyon ang kailangan ko. At padabog itong tumayo at lumabas ng silid. Hindi nito madesisyonan kung dapat itong sisihin ang sarili sa pagpatol ni Mira sa kaibigan. Subalit, tumatanggi ang isip nito doon. Si Mira mismo ang pumatay ng gana nito sa pakikipagtalik sa asawa. Overrated ang treatment ni Mira sa sex. Hedonistic, in fact.
at wala siyang natatandaang pinukaw ni Mira ng ganito ang dugo niya sa nakalipas na mga taon nila bilang mag-asawa hanggang sa mga sandaling ito. Ito ang resulta ng panikis nito sa sarili sa nakalipas na mga panahon. Looking at his wife right now made his blood boil. He could feel the uncontrollable ache in his groin. He couldn't believe that he hated her at the same time desired for her. At bago pa ito ipagkanulong sariling damdamin, ay mabilis na lumabas ng silid si Angelo. Tuloy-tuloy ito sa garahe at mukling inilabas ang kotse. Nakita siya ni Doña Amelia. At dahil sa pagtataka, sinundan niya ng tanawang anak mula sa bintana. Mabilis ang takbo ng kotse palabas ng subdivision. Sa isang 5-star hotel siya nagtuloy at doon ay nag-inom. Halos alas 12 na nang makauwi si Angelo. Medyo tinalaban sa ilang mga shot na nainom. Bumalya ang pinto ng master bedroom nang buksan ito. Kinapa ang ilaw at binuksan. Naalimpungatan at unti-unting nagmulat ng mga mata si Dianne. Her eyes beautifully dazed. Her hair tumbling all about her. Banayad na nagmura si Angelo. "Angelo," she whispered huskily. "Oops, sorry at nagising kong aking magandang asawa." Nakangisi nitong sabi na sinipa ang pinto at sumarang muli. Kasabay ng paghakbang nito patungo sa banyo ay ang isa-isang pagtatanggal ng mga botones ng sport shirt. Tuluyang napabangon si Dianne bagaman hindi umaalis ng kama. Lasing ba ang lalaking ito? Kinakabahang sinundan ng tingin si Angelo na pumasok sa banyo. Ilang sandali pa'y narinig na niya ang lagaslas ng tubig. Matiim siyang nag-iisip habang yakap ng mahigpit ang unan na tila seguridad iyon mula sa kung anuman. Ito ang ika-4 na gabi niya sa mansyon at wala siyang natatandaang pumapasok si Angelo sa master bedroom maliban na lang kung gusto siyang kausapin. At lalong hindi sa ganitong oras ng gabi. Nasa kabilang silid ang ilang mga gamit nito kung saan doon ito natutulog. Ano kaya ang ginagawa ni Angelo sa silid niya? At bakit doon ito ngayon naliligo? Niyuko niya ang sarili. She wished she had a more decent nightwear. Itinaas niya hanggang dibdib ang kumot at kunwang inipit ng unan upang hindi humalagpos. Ang mga matay hindi inaalis sa pintuan ng banyo. Sunod-sunod ang kabog ng dibdib in anticipation. Napatuwid siya ng upo sa ibabaw ng kama at humigpit ang yakap sa unan nang marinig na hindi umaagos ang tubig mula sa shower. Ilang sandali pa'y bumukas ang pinto ng banyo at lumabas si Angelo na nakatakip ng tuwalya. She held her breath. Si Angelo ay sumisipol pang lumabas ng banyo. Nahinto nang makita ang nanlalaking mga mata ni Dianne. "Para kang naengkanto," taka nitong sinabi. "What's wrong?" "Bakit dito ka naligo? I mean, hindi ba may banyo naman sa kabila?" Sa pagitan ng kunot ng noo ay ngumiti ang lalaki. "Hanggang ngayon ba naman, Mira, ay nagdadrama ka pa? Ano ba ang gusto mong palabasin dyan sa pinagsasasabi mo? Labas-masok ako sa silid na ito dahil ito ang master bedroom. I can bath and sleep here whenever it suits me." Hindi kumibo ang dalaga at nanatiling nakamata. Sa kabila ng kaba ay hindi maiwasang hindi pagmasdan ang katawan ng lalaki. He was tall, lean and muscled, strikingly handsome. Ito ang kauna-unahang pagkakataon sa buhay niyang makikita ng semi-nude na lalaki. Hindi pa halos naaalis sa isip niya iyon nang biglang ibagsak ni Angelo sa sahig ang tuwalya. Kasabay ng paghulagpos ng matalim na pahinga ay nanlaki ang mga mata ni Dianne.
She wanted to take her eyes off him, pero tila siya hinihipnotismong titigan ng lalaki. As if he was a giant magnet at isa siyang munting aspili, drawn to him slowly. Si Angelo ay nawala ang ngiti sa mga labi sa pagkamakhang nakita niya sa mukha. Nagbabadya ang mga mata niya na sama-sama ng emosyon, amazement and fear. Humakbang ang lalaki palapit sa kama in all his naked glory. "I am sleeping right here, Mira," deklara nito na biglang nagpapitlag kay Dianne. "No!" biglang sabi ni Babe. Tumaas ang mga kilay ni Angelo sa iritasyon. "No? Come on, Mira. Pasado 12:00 na para sa mga ganitong usapan. I may be divorcing you, but at this moment, you are still my wife." "You can't do this, Angelo." Aniya na nanginginig ang tinig. "I won't allow it." "You won't allow it?" At isang malakas na tawa ang pinakawalan nito. Pagkatapos ay hinapit siya. Nagpumiglas naman si Dianne. "No! Hindi mo magagawa ito. You hated me, Angelo." She was terrified. Nalalanghap niya ang amoy ng alak mula dito. Hindi niya maiwasang hindi manginig at matakot. "Yes, pero hindi sa sandaling ito, Mira. And don't act as if you were an 18-year-old innocent. You never were." At isinubsob nito ang mukha sa leeg niya and kissed that delicate hollow of her throat. "No, please." Bagaman may kung anong gumuhit na init sa kalamnan ni Dianne, ay nangibabaw pa rin ng takot. Mabilis niyang itinulak ang lalaki. "Alalahanin mong pinagtaksilan kita. Kami ni Manuel." It worked. Marahas siyang binitawan ni Angelo at ibinalya pahiga sa kama sa nag-aapoy ng mga mata. "You won't let me forget that, will you?" he said in calm anger. "Kahit ilang sandali hindi mo gustong kalimutan ko ang ginawa ninyo?" Sa pagitan ng galit ay naroon ang pait sa tinig nito. At natitiyak ni Dianne, hindi iyon dahil sa pag-ibig sa asawa, kundi dahil sa naapakang pagkalalaki. May tila malahiganteng mga daliri ang dumakot sa puso niya. Siya ang nasaktan sa naging anyo ni Angelo. Pinagsisihan niya agad ang sinabi. I'm sorry, Angelo." Mahinang bulong niya. May tenderness sa mga mata para dito. "Hindi ko nais sabihin yun." Wala sa loob niyang hinawakan ang braso nito. At iyon ang pagkakamaling nagawa niya dahil tila pareho silang napasong dalawa sa pagkakadikit na iyon. "How sorry you are?" he asked in a soft and dangerous tone. Muling nalito si Dianne. Umiwas ng tingin at nagyuko ng ulo. "You really puzzled me, Mira. I could swear your eyes were not the same." Wika nito na mahigpit na hinawakan ang kamay niyang idinentay sa braso nito. "And you've been playing these games dramatically. Now, let me see kung hanggang saan mo pangangatawanan ang kunuwang pagbabagong iyan." "Anong ibig mong sabihin?" Kinakabahang tanong niya. "Show me those changes in bed." Wika nito sa patuyang paraan, bagaman bahagyang nagulat sa pagtukoy dito. "Will you be as copy and demure as you wanted me to believe?" Angelo." Naputol ang sasabihin niya sa biglang paghapit sa kanya ni Angelo at ang paglapat ng mga labi nito sa kanya. She shivered instantly. Sa kauna-unahang pagkakataon sa buhay niya'y may lalaking nakahalik sa mga labi niya. His mouth parted her lips and her teeth and delved his tongue deeply. Then Angelo tore her nightwear na sa nipis ay madaling nagawa. She gasped, her eyes wide open. At bago pa ma-entertain sa isip ang pagkamangha, ay naramdaman niya ang init ng kamay ni Angelo sa dibdib niya. She'd swear na sumigaw siya. Pero nakulong sa lalamunan niya iyon dahil angkin ni Angelo ang mga labi niya. "Oh please,
No, this is a big mistake. This is impossible. Angelo was losing himself, but it didn't bother him. His kisses began to stray. Sa mukha ni Dianne, sa punong tenga, and licked the most sensitive part. Then, his lips moved down to the hollow of her throat, down to her breast. Angkin ng mga labi ang isa, samantalang ikinulong ng isang kamay ang kabila. Oh Lord! Oh my! Instinctively, Dianne pressed against him, sweetly na-arcing her body. Angelo couldn't even remember feeling in this way. He was fascinated with the woman in his arms, aroused beyond measure. Ang mga labi niya ay naglalakbay sa kabuuan ni Dianne, resting for a while in those intimate places, teasing and tasting. Natitiyak ni Dianne na mas malulunod siya sa ginagawa ni Angelo kaysa kung nasa gitna siya ng laot. Ang takot sa isipan ay natatalo ng sensasyon at tuluyang nagpatangay ng dalaga. She writhed and twisted beneath him, cried, moaned, and gasped. Angelo couldn't taste enough of her. Her scent drove him wild. She was sweet, she was innocently wanton. Her hips firmer and smaller. At naninibago ito. Bagaman hindi magkapuwang sa isip at damdamin ng kaisipang iyon. He wanted her. Never wanted her before as much as he wanted her now. Pero sa kabila ng matinding pangangailangan nito ay hindi nito gustong magmadali. He wanted to go slow and want him the same fever. Mira have always wanted you, Angelo. No. This is different. Hiyaw ng kabilang isip niya. I want her and she wants me like the way I want her to want me. At iyon ang nararamdaman at ginagawa ni Dianne. As if she had been waiting for this in all her life. Nawalang tuluyan sa isip ang matinong kaisipan. Ang kahihinatnan ng pagkawala sa sarili. Hindi siyain ng ni Angelo maliban hindi na ito kayang tagalan ng pagpipigil. And when he took her, he was stunned, and it was too late to stop. In between confusion, passion, and anger, he drove fast and rough and tore the barrier. He had never been so cruel in all his life. He was angry, and yet no woman had ever made him act like this, as if he was some kind of a barbarian. Natilihan si Dianne. Halos hindi uminga. She thought she'd die. Of course, she had known, pero hindi niya maintindihan kung paanong pleasure ang delight. Sa una ay magiging ganito ang kasunod. Tila hinahati siya. She clutched on his shoulders while grating her teeth. Then, he went deep as he could go, and when he was sheeted deep inside her, he stopped. Open your eyes and look at me. Marahas nitong utos sa pagitan ng paghahabol ng hininga. No wonder those eyes are so different. Eyes that tortured him most of the time. Hunt him. Unti-unting nagmulat ng mata si Dianne. They were misty. Sa nanlalaking mga mata, she gazed at the blazing eyes above her. Who are you? Parang patalim na humihiwa ang tanong na iyon. Marahan pero nagbabadya ang tila sa sabog na galit. Then he raised his body a little and suffered the sweet and aching throb of his maleness as it slid out a little. Ibinaba ang tingin sa puso niya na tila may hinahanap. The body was so perfect na hindi nito napunang wala iyon. In fact, his lips traveled as far as below her navel. Damn this woman for making him forget na may pilat si Mira sa ibang bahagi ng tiyan nito dahil ng cesarean operation. Please! Nakikiusap ang tinig ni Dianne. She choked and sobbed.
I don't think this is the right moment to ask me that. You hurt me. You deserve it. Tila kulog nitong sagot. Dianne moved, lifting her hips as if trying to ease the discomfort. It did not. Sa halip, she took every inch of him. Umungol si Angelo. His sex was throbbing achingly and feared that he will burst any moment. At nagagalit ito sa kung sino ang impostor na babaeng ito. He was torn between anger and indescribable pleasure that he wanted to prolong this self-imposed torment. Tiningnan ni Angelo ang pamilyar na magandang mukha ni Mira. Ang mukhang kinaiinggitan ng marami sa kanya. Ang magandang mukha hindi lamang ang mga lalaki ang naghahangad, kundi maging ang mga babae man. At isa na rito ang impostor na ito. But strange, hindi si Mira ang nakikita niya roon. And she didn't feel like Mira, didn't taste like Mira. He had noticed it already at the onset of their lovemaking. Isang pamilyar na mukha, except for the eyes, sa hindi pamilyar na katawan. Yet an achingly sweet body, and he thought he'd die any moment of pleasure. Then he was kissing her again, gently, softly. His hand moved downward and stroked her, caressed her that the anguish ebbed at muling humalili ang apoy. Apoy na hindi kayang sugpuin ni Dianne. Naglalagablab. Angelo felt as he'd never made love before when he sweetly, shatteringly exploded. Ilang sandali mo nang lumipas bago muling nagbalik sa normal ang paghinga ni Angelo. Hindi pinansin ng guilt that he wasn't able to make her come. Mabilis itong tumayo, dinampot ang tuwalyang nasa sahig at muling itinapis. Pagkatapos ay muling pinagmasdan si Dianne na hindi malaman kung saan itutuon ang mga paningin. Now, who are you? Muling bumalik ang galit sa tinig nito. Bakit pinaniwala mo ko? Kami, na ikaw si Mira. What happened to Mira? Halos sigaw nito sa huling sinabi. Aminin na kaya ni Dianne ang totoong pagkatao niya kay Angelo? Paniwalaan kaya siya ng lalaki o mas lalo lamang kasuklaman dahil sa panlolokong ginawa sa kanya? Ano na ang buhay na naghihintay ngayon kay Dianne? Iyan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.